bata pa. Hindi na. Mama po. Tinatawagan ko ang espiritu na kapasakit sa taong ito saan ka man naruroon. Sige, tinawagan kita para gamutin mo. Apusan mo. Apusan mo. Apusan mo. Ayaw mo. Ha? Apusan mo, sabi ko sa'yo. Ha? Gamutin mo. Gamutin mo. Apusan mo. Buong katawan. Apusan mo. Buong katawan na. Yan. Agis mo. Tadal ko. Ganyan mo muna mo. Yan. Ayaw mo. Gamutin mo na. Pagka hindi naman makita yan, hindi mo. Ha? Sige, gamutin mo. Tanggalin mo na yan, ha? Ha? Tinawagan kita para gamutin mo. Ano ka? Babae? Ha? Bata, matanda? Matanda. Sige, abusan mo. Hindi ko na talaga yung pangalan mo, basta gamutin mo, ha? Ha? Sige, abusan mo. Sige. Bilisan mo, para tanggalin mo yung nilagay mo sa doon niya. Sige. Bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan, ha? Ha? Bilisan mo, ha? Sige, bilisan mo. Sabay mo lahat yung bumutangan niya. Ilan kayong gumagawa? Tatlo kami. Tatlo kayo. Sige, gamutin mo, bilisan mo. Kaya mo. Uwi ka lang. Sige. Tanggalin mo na yan, ha? Ha? Sige. Tanggalin mo lahat yan. Nilagay mo lahat yan. Nilagay mo dyan sa katawan niya. Anong nilagay mo? Lamig. Lamig at saka? Init. Init. Wala na kayong pa na? Sige, abusan mo. Agis mo lahat yan. Buong katawan. Sige, agis mo lahat yan. Ilan kayo? Tatlo. Tatlo. Bakit? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Ningit kasi ako. Nainggit ka. Bakit? Mayaman sila. Bakit ka nainggit? Hindi. Hindi. Hindi naman pala. Ibig sabihin, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo yung mga nilagay mo saan. Abusan mo. Sige. Wala na. Wala na. Sigurado ka. Yan na. O, pasin mo pa. Isang base pa. Buong katawan pa. Tanggal mo na yan. Bakit? Itinulong mo yung espiritu niya? Oo. Ha? Pagalingin mo na ito, ha? Mula ngayon, ha? Pag ginawa ko ito, pag sinabi ko, pagalingin mo na. Ha? Nana muna. Amuyo ata. Hindi ko na natanungin, ha? Pero taga saan kang gumagawa ka? Hindi ko tanungin pa. Taga saan ka? San Vicente. Sabi niyo, sige, taga na. Okay, bilisan mo. Ano yan? Mag-ina kayo? Ano? Mag-ina kami. O, sige, bilisan mo. Bilisan mo. Kung sino ka man dyan, sinatawan niya, umalis ka na. Ha? Oo. Sige. Wala na. Simula ngayon, ha? Umalis mo na, ha? Oo. Ha? Oo. Huwag ka lang. Tubig. Kuha niyo ng tubig. Huwag ka lang. Sus, ang init singaw ng katawan mo. Ang init sa kalamig. Sana didiretso na gumaling. Kami ako dalawang. Baka mga ilo ata, dahil na.
Sige lang. God bless.